What's up guys? Ako nga pala si Jay at welcome sa aking YouTube channel. Kung bago ka lang dito, mag-subscribe ka na at i-click ang notification bell para sa future videos. So today, i-unbox natin itong condenser microphone kit from Maono. Nabili ko to sa Lazada sa halagang 2,763 pesos. Ito yung model na AU-A03 condenser microphone kit. So, goods na goods ito para sa mga nag-i-stream, para sa mga mahilig sa podcast, or para dun sa mga taong mahilig lang talagang kumanta. Okay? Unbox na natin. Okay guys, ito na. I-unbox na natin yung mic. So, kit na siya. May kasamang stand and ibang accessories. So, what's inside the box? Bali, unang-una, syempre yung manual. Okay. Tapos, meron tayong pop filter. Kagandahan dito sa pop filter na to, alam ko dual to so dalawa na siya. Dalawa yung parang screen niya. And then, meron tayong anti-wind foam. Kaya medyo ang pangit ng packaging kasi yun nga nakapit-pit, pero medyo deform siya, pero babalik din siguro to once na nilagay na natin sa ating mic. Tapos ano pang nasa loob, yun. So ito, meron tayong yung shock mount natin. Metal siya, parang yung ng pop filter, metal. Mukhang maganda yung quality naman. Tapos ito yung stand. Oh, by the way, meron din palang velcro, 2 piraso para dun sa wiring niya pag kinabit na natin. Tapos ito na nga yung stand natin. So, mukhang maganda naman yung quality niya. Metal. Mga sturdy naman. Okay. Tapos, ano pa ba nandito? Ito, table clamp. Metal din siya. May parang foam. So, para hindi magasgasan yung table. Tapos itong cable natin. So XLR siya. Tapos yung dulo niya is 3.5. So pwede siyang isaksak direkta sa PC. Yun nga yung support sa likod. Pati sa harap pwede rin. Kung yung ang PC mo naman is yung combo, which is yung isa lang, which combo yung mic at saka yung headset. Ang kagandahan dito, may kasama siyang adapter. So, ang tawag dito parang Y jack, ganun. So, pwede mo nang isaksak dito pwede mo na itong isaksak dun sa single input ng laptop. Actually, mga laptop ganun Tapos ito, dito mo isasaksak yung mic, yung condenser. Tapos dito naman yung headset. So, yun, maganda siya kasi may kasama na siyang parang splitter. Tapos ito na yung ating mic. Medyo maliit lang pala siya. Hindi ko expect na ganito, pero mukhang quality naman kasi all metal. Ayan. Tingnan natin. So mic lang talaga siya, walang kasamang parang volume adjustment or volume knob dito. So, yun.